Pag-asa, binabantayan ang low pressure area sa silangang bahagi po ng Bicol Region. Kampo ni Sireno, inasahan na ang pagbasura sa MR sa Korte Suprema. Final na boto, 8-6. Supreme Court, ibinasura din ang ill-gotten wealth case laban sa pamilya Marcos. Pilipinas dapat daw bukas sa iba pang bansa para sa joint exploration sa West Philippine Sea. 6 na DOT officials posibleng masibak sa pwesto. At pagpapakasal, karapatan daw ng sinuman. Same-sex marriage dapat daw ng payagan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol na kami. Welcome po sa Tigasing Palatuntunang Kamaong Asero. Exclusive dito po sa Leader News Philippines. Sumasa niyo po sa HD quality. At napapanood po ninyo sa buong mundo. Good evening po sa mga nasa Metro Manila at mga karating na rehiyon. At siyempre, good evening, good day, good afternoon sa mga OFW yung nasa iba't ibang bansa where they have or where they're into different time zones. Kaya tambati natin, good morning, good afternoon, good evening. Magkakaiba po kasi ang oras ng mga bansa sa buong mundo. Everybody's welcome sa ating pagkatanghal sa araw pong ito ng anong araw ngayon? Tuesday? June 19, 2018 mga kapatid, ang ating petsa. At once again, ang ating imbitasyon na ilike po ninyo ang ating FB page, ang Leader News Philippines. I-like po ninyo at mag-comment kayo din, share it para mas marami pong nakakaalam sa mga nangyayari, mga totoong pangyayari ng walang halong kasinungalingan, mga totoong kaganapan sa Pilipinas. In the control ang magkatandem. Pwede rin po silang riding in tandem. Pag nag-angka silang dalawa. Engineer Oliver Licop and Teo Villamil. At kasama po natin ang buong persa po ng Leader News Philippines News and Current Affairs team na maghatid po sa atin ng mga latest reports. Ang ating cellphone number at contact number po sa studio ay 0927-494-2175 sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000. Medyo patawarin niyo po ako sa aking boses at naulan na naman po ang inyong lingkod sa araw pong ito. Ay, ang ulan talaga, no? Perwisyo ang ulan kapag kalusugan po ang tinatamaan. Pero ang ulan po, in general po, ay biyaya. Galing po sa ating pong may kapal sapagkat because of the rain, the farmers can till their lands. Oh, di ba? Yung mga source po ng ating tubig, nare-replenish. Dahil sa mahabang tag-init, halos matigang. Ngayon namang medyo nagtag-ulan na po ay napapalitan po ang supply ng tubig. Kailangan po natin ng tubig. Ang buhay po ay nangangailangan ng tubig. Therefore, ang tubig po ay buhay. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Nanibago ako, partner Oliver, ha? Di mo ako binigyan ng intro. Walang intro. Akalain mo. Sinurtcut ka ako ngayong gabi. Mama Jing, good evening. Nagtinginan yung dalawang engineer. Wala tayong intro. Sa gabi ito po ay special ang ating episode sapagkat nasa studio po natin ang isang bisita na bit-bit ang kanyang damdamin para ating pag-usapan po sa gabing ito ang issue patungkol po sa kalilikha pa lamang pong task force ng Philippine National Police na task force against riding in tandem. Siya po isang leader ng riding community at malawak po ang kanyang membership na inaalagaan.
Pabatiin muna natin siya, Sir Rob Mac. Magandang gabi sa'yo. Welcome sa Leader News Philippines Studio. Magandang gabi po at maraming salamat sa inyong pag-imbita sa programang ito. It's our pleasure to have you this evening. Alright, sige. Matipid siya magsalita pero mamaya bubuljak yan. Bubuljak yan mamaya. Unahin natin muna tayo yung mga reports natin. Unahin muna natin ang mga reports. Ulitin ko lamang yung ating mga viewers. Kami po'y patuloy pong nagpapasalamat sa palagi niyo pong pag-abang at pagsama po sa ating pagtatanghal gabi-gabi. Talagang gabi-gabi na ba tayo? Partner Oliver? Gabi-gabi na ba tayo? Kasi maraming humihingi ng pagkakataon na gabi talaga makapanood because their only time, their available time is during night time, after office hours, after works, ano? So sige kako. Okay, so eto na tayo, gabi na tayo. Sino-sino mga nanonood na po ngayon? Mamaya yung mga gusto magpabati, feel free to join our program at mag-message lamang po kayo sa ating palatuntunan. Sa mga OFW, siyempre, na lagi pong nakasilip sa ating palatuntunan. Thank you guys. At siyempre, salamat po pala sa kapartner po natin sa public service, ang Long Reach Philippines. Ito po ay napakagaling na kumpanya na may mga dalang produktong nakatutulong po sa kalusugan ng tao. Ako personally, ang ginagamit ko pong produkto ng Long Reach Philippines ay yung Pi Cup. Pi Cup is like a tumbler but it's not a simple and an ordinary tumbler. It's a tumbler that converts ordinary water into alkaline water. Yan. Yung alkaline water, nakakagaling, partner Rob Mac, sa hyperacidity. Na ang acid sa katawan natin, naghahatid naman ng kung ano-anong karamdaman. Ayan. Dati hindi na ako makapagkape, hindi na ako makatagay. So, namimiss ko na yung barkadahan. Wala eh. So, matagal-tagal. Hindi ako, kahit magkwentuhan magkape, hindi na ako makapagkape talaga. Buti na lang dumating po ang Pi Cup ng Long Reach Philippines. Sa mga gusto po makatry ng sinasabi ko pong produkto, Pi Cup ng Long Reach, tawag po kayo sa yung number ko na lang para diretso, 0995-148-3605. Ay proven po talaga. Plus, magandang gabi po sa mga kalalakihan na nagkakaproblema na sa kanilang flag racing ceremony. Bro, pakita nga natin yung ating mahiwagang kape ng Long Reach Philippines. Kasi ito, ang kapeng ito ay kakaibang kape. Ulitin ko ang kapeng ito ay mas matindi po ho sa Viagra. Sabihin ko na ng diretsahan mas matindi pa sa Viagra. Yung isang nakagamit nito, 3 araw yata bro yung epekto eh. Nagka-problema siya. What is very important about this coffee? Ayan, ito po. Hawak ko po itong 3 sachet. Tingnan mo bro. 3 sachet ng cafe. Ayan. Ito yung special coffee ho ng Long Reach Philippines. This is a coffee that makes your stamina very, very strong and your appetite at night. Very, very attractive. Appetite at night. Ito po, a special coffee ng Long Reach Philippines. Available po yan dito sa atin. So tawag po kayo kung nice po itong masubukan. Ang pinakamahalaga po rito, safe ho ito. Unlike po sa Viagra, marami na pong natodas. Inatake sa puso, hindi nakayanan ng puso. Ito po walang side effect ho eh. Coffee of Long Reach Philippines. Subukan nyo po nang magkaalaman tayo. Mga kaibigan, oras po natin, alas 8:46 na po ng gabi. Ready na ba partner yung ating report? Paano? Gamit ka ng ibang cellphone. Ganyan kami rito eh. Ang report ni paring Boyet, daan-daang katao huli daw sa anti-criminality campaign sa area po ng Southern Metro Manila. Sige.
Unahin natin si paring Boyet Guillermo sa kanyang report. At exactly 8:47 in the evening. Ayan, sige. Ulitin ko ang kanyang lead, Dandang Katao, huli sa anti-criminality campaign sa Southern Metro Manila. Detalye sa report ni paring Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi. Tuloy ka, pasok. Nasa kabilang linya si paring Boyet, si Jojo nandito na, di ba? Okay, sige. Si paring Jojo na muna ang unahin natin. Ready na? Paring Jojo, reaksyon ng mga senador patungkol po sa pagkakasibak na pinalmente kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Paring Jojo, sikat, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes, magandang gabi naman kayo kasamang hindi na nabigla itong si Senate Minority President o na naging pasya nga ng Supreme Court sa motion for reconsideration na inahain itong si Office Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa kanyang warrant to case. Ayon dito kay Gilon, mahirap talagang mabaliktad ang namang posisyon ng kataasang hukuman na kung saan mayorya nga ng mga magistrado itong mananaig. Kaugnay nito, maaari pa rin aniyang ituloy ng Senado itong pagpapasa sa resolusyon na nagpapahayag ng pagtutol ng mataas na kapulungan ng Kongreso sa pagpapasansik na dito kay Sereno gamit itong co-warranto. Kahit sino ang ay may karapatan na questionin o tutulan ng anumang posisyon ng Korte Suprema sa kahit ano pang kaso. Samantala, isinisip naman itong Senador Antonio Villanesa ay Pangulong Rodrigo Duterte itong naging kapalaran ng kaso ni Sereno sa Supreme Court. Nitang Senador, muli na namang umanong nagtagumpay ang ulo na sirain ng isang haligi ng demokrasya sa bansa. Naniniwala itong si Villarreal dahil ang miyembro na lamang ng Senado ang nananatiling balakida kay Pangulong Duterte upang ganap itong maipatupad ang aniyaya isang authoritarian regime. Ito, si George Sikat para sa Leader News Philippines. Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa iyong report. Live mula po sa Senado. Good evening and welcome kay partner Bong David diyan sa Netherlands. Kumusta ka na dyan, partner? Gusto niya raw itong gusto niya raw itong kape. Pag uwi mo, paring Bong, may nakareserba ko sa iyong special coffee. Matindi ito. Kakaiba ito. Nasubukan yata ito ni paring ni Bro Oliver. Hindi mapakali siya eh. Nung ininom niya, hindi mapakali talaga. Biglang bumaba. Biglang bumaba siya. Hindi siya mapakali. So, subukan mo ito, partner Bong David, ang Long Reach Coffee na inialok po natin sa ating mga kapatid na kalalakihan na medyo nangangailangan ng pampagana. Saglit lamang ho, oras natin, 50 minutos sa makalipas po ang alas 8 po ng gabi. Special program pa rin po ito ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Magandang gabi po sa management ng DWLY 97.5 FM, the only the only Christian radio station in Baguio City. At yung ating dalawang kapatid na himpilan sa Palawan, ang Wow News FM 97.1, Rojas Palawan at Wow News FM 98.5 sa Taytay Palawan, mga station po ni paring Benny Bautista sa Bando. Sa pagbabalik natin, pag-usapan natin po itong bagong likhang task force ng Philippine National Police, ang isang task force na tinawag na Task Force Against Riding in Tandem. Pag-usapan natin ito at bukas po ang ating mga linya. Sakaling may mga nais pong mag-react, may nais pong mag-komento sa ating subject matter, ang ating telepono po ay 0927 sa 494-2175 at 0949 736-5000. At kapiling po natin sa studio
si Sir Rod Mac. Rob Mac para makuha natin ang kanyang damdamin patungkol po sa bagong proyektong ito ng Philippine National Police nang sabi ay para daw matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ano? Tingnan natin kung anong reaction po ng riding community sa naturang aksyon at proyekto po ng Philippine National Police. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, mula po sa Senado, tumungo na tayo sa Southern Metro Manila, lugar na binabantay ni partner Boyd Guillermo. Dandang katao, huli sa anti-criminality campaign sa area ng Southern Metro Manila. Report mula kay partner Boyd G. Boyd Guillermo, partner, pasok. Yes, Errol, sa pinaigting na kampanya ng Philippine National Police laban sa kriminalidad, style Musteños na isinagawa ng 7 istasyon ng Southern Police District ang anti-criminality operation. Sa ulat na ipinadala ng Southern Police District kay National Capital Regional Police Office o NCRPO Director Guillermo Elizar, sa operasyon na sinagawa ng Pasay Police, Makati, Paranaque, Las Piñas, Muntinlupa, Taguig at Patero, umaabot sa kabuang 612 katao ang nahuli sa iba't ibang paglabag sa city ordinance. Batay sa ulat sa area ng Pasay, 77 katao kabilang ang mga minoritas ang naitalang nahuli, 45 katao sa Makati, 132 sa Paranaque, 161 sa Las Piñas, 20 sa Muntinlupa, 151 sa Taguig at 6 sa Patero. Ayon kay Elizar, ang anti-criminality operation ay alinsod na rin sa direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na layuning protektahan ang mamamayan sa kamay ng masasamang loob. Live mula sa Southern, yes. Pare Boyd, is it true na yung mga hinuli niyan ay mga tambay at most of them ay lumabag po sa mga local ordinances? Oo, ito yung mga kabataan na inaabot ng 10 oras sa gabi, nagpo-computer, at yung mga nag-iinuman sa karsada, mga nakahubad ang pang-itaas, mga umiihi sa sulok-sulok. So yan yung mga pinaghuhuli ng ating mga pulis. Okay, kopya, partner Boyd. Paring Boyd. Yes, go. Thank you, Paring Boyd Guillermo. Alright, mula sa Southern Metro, Boyd Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano yun? Parang may feedback, kaya nalilito si Paring Boyd. Parang akala niya may kausap siya. Oo. Parang may pumapasok na boses. Saglit lang, check natin. Balikan ko po kayo mga kaibigan, 8:55 in the evening. Saglit lamang. Ilang saglit na paalala lamang. Balikan ko po kayo. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Magbabalik
si Errol na kami sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Ayan. Magandang gabi pong muli sa inyo. At hi kay Neneng Saul Patani. Thank you for watching. Sabi niya rito, good evening, sir. Si Partner Bong David, hello sa lahat ng nakikinig at nakikisa sa programang Kamaong Asero ni Errol Dakame. Thank you, Partner Bong. Sige, ayan, nabasa na natin si Neneng Saul Patani mula dyan sa Batangas yata yan si Neneng. Kumusta po sa mga taga Batangas? Sa kay Sir Rafi Bianson. Kumusta ka, Sir, dyan sa iyong lugar? At kailan ka raw aakyat dito? Ayan, para makabisita ka rito sa studio natin ng Litter News Philippines. Okay, as promised mga kaibigan, nasa studio po natin ang isang kaibigan, leader ng malaking riding community sa Cordillera area. In fact, siya ngayon ang presidente po ng kabubuo lamang na Regional Highway Patrol Unit Road Safety Marshal. Ang tinutukoy ko po ay si Sir Rob Mac. Sir Rob Mac, once again, welcome po sa studios ng Leader News Philippines, sir. Thank you and good evening po sa lahat. Again, it's a privilege na maimbitahan ako sa programang ito. Thank you, sir. Oo. Okay. Mabilisan, sir. Oo. Nung makita mo yung programa at marinig mo yung programa ng Philippine National Police that they created a task force against riding in tandem. Ano ang pumasok sa isip mo, sir? Initially po, nagkaroon ako ng kumbaga parang hati. Dahil yung pinaka purpose nito ay maganda para masawa tayong mga riding in tandem. Pero may mga sa kabilang side din po ay may agam-agam din po ako na sa amin bilang riders ay para kami yung nagiging na isasakripisyo para naman yung rights namin ay nasasakripisyo para naman sa programang ito. Apo, ang sinasabi ng sinasabi ng PNP, ito na po ay naglalayo na tugisin yung mga kriminal na nagmumotor. But in reality kasi, mga kapatid at mga kaibigan, sa Pilipinas ang pinakamurang mode of transportation na. At marami ay nagmumotor. Na because of the task force ng PNP, ay biglang natakot tuloy. Na ano ito parang bakit lagi na lang na kung may paghihigpit ay mga nakamotor ang laging target Sir Mac Tama po yan. Kaya yun nga po yung sinasabi ko kanina na feeling namin parang nasisingle out naman kami na nagmumotor. Aminin natin na may mga criminality na nangyayari. Pero hindi naman po ito
kagagawan ng karamihan ng mga nagmumotor. Kung ikukumpara po natin ang motorcycle riders sa mga kriminal na ito, wala naman po kahit siguro sa 5% na bahagdan. So, para kami po ay parang bigyan ng mas mahigpit na mga ganito ay feeling namin kami ay naisasakripisyo at yung aming mga karapatan minsan ay natatapakan. Alright. Oo. So, as a leader of a riding community, Sir Rob Mac, ano yung, meron ba kayong ginawang mas proactive na approach para ang pinapangalagaan nating mga kasama, mga miyembro ng riding community, and lahat na mga nagmumotor. In fact, ako mismo, nagmumotor din ako, no? Hindi rin ako nakakaligtas kapag ka may checkpoint. I experience an ordinary procedure sa harapan ng police. Kung naghanap ng lisensya, I'll show my license. Yes. Naghanap ng rehistro, I need to show my registration. So ganun, ano? Kaya lang, pagka minsan may naririnig tayo at nababalita na mga kakaibang mga istorya na. Kakaibang mga istorya, nagrereklamo, keso tinamna na sinadyang ganon. So, any proactive approacher ng grupo nyo para ma-differentiate yung matitino kaysa sa kukunting, sabi mo nga, wala pang 5% bilang ng mga kriminal na nagmumotor. Yes, sir. Dito po sa amin nasasakupan sa Cordillera, lately ay nagkaroon nga po tayo ng road safety marshal na kasama natin dito ang regional HPG. At dito sinali natin yung mga grupo, solo riders na para maging kabahagi ng advocate natin para sa yung responsible riding at safety riding. At dito rin po nagkakaroon sila ng seminar para po ipakita, turuan sila na huwag matakot sa mga checkpoint, mag-undergo sa mga checkpoint, lalo na kung sila naman po ay mga legal sa papeles, legal sa mga lisensya. At by that, kami po ngayon ay nagkakaroon ng campaign na magkaroon din po ng voluntary works like traffic direction control. Kaya yan po yung natutunan namin. And aside from that, sir, mga riders po dito sa ating nasa sakupan, inikayat namin na mag-join sa mga registered na mga grupo. Nang sa ganun ay mas madali silang ma-monitor at natuturuan na rin kung paano talaga ang maging responsableng rider, at na ituturo din po namin sa kanila yung mga basic rights na kanilang pwedeng i-claim pagdating ng may mga pag-aabuso sa mga checkpoint kung meron man. Alright. Diyan ba sa membership nyo, sir, prerequisite ba na bago magmiyembro, they have to see to it na may lisensya siyang legal, hindi talahib? Yes, sir. may rehistrong matino. Ang tumutunog, sir, yung naririnig mo yung parang splatter? Yung ano yan, sir? Yung connection dyan sa may headphone. Okay. Yung tinanong ko, sir, did you ensure na yung mga sasali sa grupo nyo ay una pa man law-abiding citizen na, may lisensya, kasi may mga naririnig akong malalaki pang grupo. Pagka in-inspection mo baka malaking porsyento ay walang lisensya. Walang lisensya. Oo. Okay. Sa amin naman po dito sa amin nasasakupan, mula pa rin dun sa recruitment process ay sinasabihan na natin ang mga namumuno sa different groups na yung kanilang i-submit na list ng names para dun sa mga training ay sasalain na. At sa question mo po, sir, yes, doon pa lang po sa mga lisensya, papeles ng mga motor, ini-screen na po ng bawat president or coordinator ng grupo bago nila po i-submit sa amin para naman isalang sila sa mga seminar. So in that way, naiiwasan or nai-eliminate yung mga
undocumented o yung mga hindi responsibling rider na makapasok sa programang ito. Ayan, oo. Isa pang medyo controversial na tanong. Kayo ba, sir, sa grupo ninyo, kapag ka may nagkamali o nagkasalang miyembro, pinagtatanggol nyo pa? Hindi po. We have what we call the one strike policy. Pag sila po ay member ng Road Safety Marshal ng HPG at sila po ay nahulian po ng violation at ang violation nito ay tama naman, talagang hindi na po sila binibigyan ng pagkakataon. They will be blacklisted from the list at sila po ay tatanggalan na ng mga karapatan na mag-assist pa. In short, hindi nyo po kinukonsente? Hindi po. Kasi alam akong grupo na kapag ka may violation, magpapasaklolo sa mga kagrupo at ibubuli na yung mga law enforcers. May kilala akong ganyang grupo. Sana hindi ganyan, ano? Because how can you campaign for a better society and law-abiding people kung mismo ang membership mo ay hindi marunong sumunod sa mga simpleng panuntunan? Tama po. So basically, ang sinasabi natin dito, we will not condone kung sino man po yung mga hindi sumusunod sa batas. Kaya nga po kami naging ambassador kasi kami po ang magpapakita or magiging example ng isang responsabling rider sa pamamagitan ng paano kami magmaneho at of course, doon na rin po sa mga papeles, sa lisensya na amin pong mga dala-dala. Ayan, oo. So, sige. Medyo curious ako doon at interesado ako doon sa kwento mong as part of your proactive campaign na mas ma-differentiate yung kriminal sa matitinong at sumusunod na mga riders, ay sumali kayo sa tinatawag na Road Safety Marshals ng Highway Patrol Group. Yes, sir. Oo. Ano ginagawa ng Road Safety Marshals? Okay, sa Road Safety Marshal po, ang gagawin po namin is una na-train po kami to help sa traffic direction and control. And then, yan po yung pinakagawain namin sa lansangan. Pero ang pinakauna sigurong good impact niyan, sir, di ba? If you join the group, magkakaibigan na kayo ng mga pulis. Yes, sir. Basically, di ba? Yes, sir. Magkakakilala na kayo. Hindi ka na pagdududahan. Yes, sir. Yan, ang unang good impact. What else, sir? Yan po yun nga po. Mas malapit na kami sa mga pulisya at doon pa lang nagiging deterrent na sa mga kasamahan na matitigas ang ulo na gumawa pa ng isang bagay na kumbaga ikakahuli nila. And one good na may dadagdag pa po natin dyan is sa mga seminar na nangyayari, natuturuan po kami ng paano ba talaga yung proper behavior pagdating doon sa pagmamaneho nung yung pang-araw-araw. Okay? Yung hindi palaging nasa circuit mode yung pagmamaneho. Oo. Okay, so dyan po nagiging paraan para maiwasan na rin po itong mga palagiang na pabalita na mga aksidente na sangkutan ng mga nagmamotor. Opo. Ang siguro isa pang magandang ano diyan yung awareness talaga ng mga batas kasi Yes, may kasabihan na ignorance of the law excuses no one. Tama po. Dapat alam ng lahat yung mga panuntunan nang sila mismo ay hindi makalabag. Tama po yan. At kasama po yan sa training na amin pong nagawa na kahit po dun sa mga basic signs na minsan di natin naiintindihan, nakikita natin sa pang-araw-araw na nadadaanan sa kalsada, no entry pala yan. Minsan dahil yung mga kasama ay hindi dumaan sa tamang proseso sa pagkuha ng lisensya, hindi po nila alam yung mga yon. Yeah. So, sa seminar po na nagawa, ay parang nag-refresh talaga. Tinuruan kung ano itong mga traffic signs na to, kung ano yung mga violations na ito. At doon pa lang napakalaki na po ng naiaambag kung paano mabago ang pananaw ng isang rider sa pang-araw-araw na kanilang pagmamaneho. Very good. Okay, so buti nilang ganun, ano? At hindi kayo sa halip ay hindi kayo nagrarally, hindi tulad sa ibang lugar. Yan lang po ang may ipagmamalaki namin dito sa aming pong nasasakupan na mas
pinapahalagaan po namin yung open communication sa mga line agencies na kung meron man kaming mga, hindi naman siguro problema, huwag nating tawagin problema, kundi sabihin natin concerns. Oo. So kung may mga panghuhuli po na di namin gaano naiintindihan, sa pamumuno po ng inyong lingkod, kami po ay lumalapit sa concern na line agency, LTO man yan, traffic police man yan, or HPG, kami po ay lumalapit at humingi ng paliwanag. Minsan kami pa po ang nag-i-initiate na tawagan sila to talk to us, magbigay sila ng seminar para nang sa ganun mas naiintindihan ng mga riders yung kanilang ini-implement. Ayun. So, naalis yung parang dividing wall Tama po. sa pagitan ng mga law enforcers at ng mga riders natin. Yes, sir. Oo. So, walang animosity. Nabawasan yung animosity. Tama po. Very good, very good. So, sige sir. Anyway, nagtutuloy pa yata itong mga programa ng HPG, di ba? Yes, sir. Because I understand nung nakausap ko rito si General Fajardo, Roberto Fajardo, nationwide yung kanyang gagawing kampanya na ang mga riding community ay maging katuwang na lang niya kaysa parang nag-aaway, Tama po. So siguro panawagan na rin natin, imbitasyon na makipag-coordinate kayo yung mga riding community. Why don't you coordinate with the HPG so that yung mga immediate concerns ng mga samahan ay di matalakay na kaysa magbangayan pa sa Facebook, magbangayan pa sa social media, biglang may may unit, tawag nila unity ride, yan. Pero ang totoo niyan parang kilos protesta yon. Sige sir, yung grupo mo ba, total nandito ko na, may gusto ko bang i-announce yun, may mga aktibidades ninyo related to enhancement pa ng inyong samahan towards the law enforcers? Yes, nakapila po na po mga kasama yung ating courtesy call sa ating mga namumuno sa ating kapulisan, sa regional district, sa city chief, ganoon din po sa ating mayor, vice mayor at congressman para ipakilala tong grupo natin para nang sa ganun ay makita nila kung paano tayo makakatulong sa kanila instead na magiging target ng kanilang mga programa. So, tiis-tiis lang ng konti, makaka-alagot din tayo. Alam lang naman natin na kaumpisa natin, pero marami pa tayong mapupuntahan. Ayan. Well said, Sir Rob Mac. At muli ay, of course, ang programang ito, ang Kamaong Asero, kasama ninyo sa riding community dahil ako rin mismo ay rider din. Ayan. Lalo dito sa Cordillera area hilly, ay medyo hindi tulad sa Metro Manila na flat na flat. Kaya nga yung iba yung pag-iingat at tamang pagsunod sa mga batas sa kalsada ay kailangan dapat ay ikinukonsider natin. Baka may gusto kang pasalamatan, batiin Sir Rob Mac bago tayo magwakas ng ating huntahan. Maraming salamat po sa of course sa Leader News for giving us this opportunity na maibahagi naman po ang side ng mga riders. Maraming salamat din po sa regional HPG na meron kami dito sa Cordillera for giving us the chance na maging kabahagi at instead na maging target ng kanilang mga programa. Maraming salamat din sa mga riders na patuloy na nagtitiwala sa pamumuno ng iyong lingkod at maraming salamat. Hello din po sa aking mga anak at asawa. Pangalanan mo, huwag ka mahiya. Hello po kay Dimple, kay Renz, kay Renzel at kay Ann. Ayan. Thank you, sir. At thank you sa grupo mo. Mga kaibigan, si Sir Rob Mac.
Nakasama po natin sa studio and nais nating batiin si paring Gani Oro na nanonood sa atin, sir. Si Koy Laura, Bro Koy, at si Sid John Jazz. Great day. Magandang gabi sa lahat, sabi niya. Thank you sa mga kaibigan nating patuloy na nakaantabay sa ating palatuntunan. 17 minutes na po, makalipas ang 9 o'clock ng gabi. We get a pause for a break, mga kaibigan, at maglalagay tayo ng ilang importanteng paalala. Babalikan kayo pagkalipas po ng saglit lamang po. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. From the studio. Na-shortcut na naman ni Teo. Alright, balik po tayo sa ating palatuntunan. Si Errol na kami, ang Kamaong Asero. Repeat, our studio's contact numbers are 0927-494-2175 at 0949-736-5000 para sa mga smart subscribers. Magandang gabi pong muli sa inyong lahat. Ito pa rin po ang palatuntunang Kamaong Asero. Okay, sino pang mga nakasilip sa atin? Ulitin ko po yung ating ipinagmamalaking kape ng Long Ridge Philippines. Kakaibang kape po ito. It's gonna make you very, very strong and this will give you more appetite. More appetite to do your nighttime activity. Yan. Mas matindi po ito sa Viagra. Ulitin ko ho. Ito po ang natural Viagra na gusto man na subukan ni Teo, pinagbawalan ko muna. Long Ridge Coffee ho. Dito lang po sa Leaders Philippines makukuha po ninyo. Tawagan niyo po kami 0995-148-3605. Doon po sa mga kalalakihang medyo na-challenge, medyo parang pagod pagdating, wala nang gana, nagmamaktol na si Mrs. Subukan niyo po itong Long Ridge Coffee. At yung ating mahiwagang tumbler, bro, pakita nga natin yung tumbler. Yung tumbler ng Long Ridge Philippines ay napakalaking tulong po para gamutin po ang inyo pong mga hyperacidity. Normally, ang kape ho ay acidic, pero itong Long Ridge Coffee ho ay hindi po acidic. At ito po yung ipinagmamalaki nating pie cup ng Long Ridge Philippines. This pie cup and this tumbler looking like cup, this converts the ordinary water into alkaline water. Pag ininom po ninyo yung tubig na sinake po dito sa loob ng pie cup, lahat ng problema niya po sa katawan, acidity that brings you ailments, yan po ay masosolve. Tiyak na tiyak po yan sapagkat ako po mismo gumagamit po nito. At ulitin ko, dati-rati hindi na po ako makapag-kape, hindi ako makapag-tsaa, hindi ako makapagtagay ng tinatagay ni Teo. Biglang umaangat po ang acid ko dito sa dibdib, napakasakit. And worst, kapag umangat po ang acid ko, tumataas ang aking blood pressure, malaking problema, di ba? Nung subukan ko po at gamitin na itong pie cup ng Long Ridge Philippines, nasolve po lahat.
nasolve lahat ng problema ko dyan sa asido ko sa katawan. Normal na ho ang aking normal na akong nakakapagkape. Minsan tumatagay na kahit papano. Yan, mga ganon. So, naibabalik po sa normal yung ating pakiramdam. Subukan po ninyo. Sa mga nais po makasubok nito, tawag po kayo sa 0995-148-3605. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. Samantala, balikan natin yung panahon natin. Nasa silangang bahagi po ng Bicol Region ang binabantayang low pressure area ng Pag-asa. Ayon po sa ahensya, huling namatan po ang sentro ng namumuong sama ng panahon sa layong 435 km silangan ng Legazpi City sa Albay. Sa ngayon po ay maliit pa lamang umano ang tsansa na lumakas ito bilang panibagong bagyo. Subalit kung aabot daw po sa 45 km per hour ang lakas, bibigyan nito ng Pag-asa ng local name na Florita. Florita. Nananatili naman ang epekto ng habagat sa western section ng Luzon. Ibig sabihin, patuloy pa rin pong makararanas ng mga pag-ulan-ulan sa mga lugar na tatamaan po ng tinatawag po nating southwest monsoon. Yan po ang latest sa taya po ng panahon. Samantala, pinal na po dinesisyonan ng Korte Suprema ang motion for reconsideration ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sa botong 8-6 ulit. Hindi nagbago, 8-6 pa rin. Abay, tuluyan na pong natanggal sa pwesto at pinanindigan po ng Supreme Court ang co-warranto case and removal from office kay Sereno sa pamamagitan po ng co-warranto. Sabi po ng kampo ni Sereno, talagang inaasahan na nilang malabong mabaliktad ang naunang desisyon na may botong 8-6 pa rin. At nanawagan naman ang Malacanang kay Sereno na mag-move on na lamang at tanggapin ang pinal na desisyon ng Korte Suprema sa kanyang kaso. Tony Porcalia, hindi kita masasagot sa iyong tawag hindi ka nakamonitor may pinalidad ka sa akin. May parusa ka sa akin ng 5 kape. Paparusahan kita ng 5 kape. Best friend, Fel Rabs, God bless ka, Errol. Mabuhay ang Lido News. Maganda ang topic dito sa Lido News. Salute, Felipe, si Dano Ribulan. Fel Rabs, kaibigan natin sa Bull Riders Club of the Philippines. Mabuhay ang Bull Riders Club of the Philippines. Oras natin mga kapatid, 25 minutes makalipas po ang alas 9 po ng gabi. Kumusta kayo dyan sa inyo po mga lugar? Paramdam po kayo, mag-message po kayo sa ating message box sa Lido News Philippines page, sa FB page po natin. Mag-comment kayo, ano ang inyong damdamin sa mga temang pinag-uusapan natin. Ayan. Isa pang balita galing po sa Supreme Court. Ibinasura rin po ng kataas-taasang hukuman ang kasong ill-gotten wealth ng Presidential Commission on Good Government laban po sa pamilya Marcos. Ayan, hindi daw napatunayan at hindi maestablisya ng Presidential Commission on Good Government ang kanilang akusasyon na kinurakot ng pamilya Marcos ang kayamanang sinasabi na naipong katakot-takot na kayamanan at hindi maipaliwanag. Ang sabi po ng Supreme Court, walang sapat na batayan na makapagsasabing ninakaw. Ayan. So, anong gagawin natin? Congratulations po sa pamilya Marcos. Ligtas na sila sa kasong sibil. At, ayan. Talagang
malilinis na ang kanilang pangalan sa napakatagal na pong panahon na nakakabit sa kanilang apelyado kapag sinambit na Marcos. May kasunod yan na komentaryong magnanakaw, mga ganun eh. Ngayon po ay Supreme Court na po ang nagsasabi na hindi po ma-establisa at hindi makapagpakita ng sapat na ebidensya ang Presidential Commission on Good Government na ang mga Marcos po ay may mga ninakaw na yaman po sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so by congratulations sa mga Marcos. No? At ito namang Presidential Commission on Good Government, bakit anong nangyayari sa inyo dyan? Wala kayong mapatunayang mga kaso? Katagal-tagal na po ng PCGG, wala pong may panalong kaso. Samantala, napipintong 6 na opisyal daw po ng Tourism Department ang posibleng masibak sa pwesto. Posible man ng mapalitan ng ilang opisyal ng Department of Tourism kasunod po ng pagkakadiscovery sa ilang questionableng programa po ng ahensya. Inamin po ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa kanilang annual meeting sa Makati na 6 daw po mula sa kanyang assistant at undersecretaries ang isinasailalim ngayon sa review upang matukoy kung ano ang accomplishments ng mga ito bago pinalitan si dating Secretary Wanda Tulfo Tio. Nais lang din daw nilang malaman ng kalihim kung pabor sa kanyang pamumuno ang ilang dating appointed officials ng DOT, pati na ang mga kasabay na umupo ni Pangulong Duterte. Abangan natin kung sino-sino ang mga masisibak na opisyal pa dyan sa Tourism Department. Maliban po sa 60 million na pinag-usapan na napunta sa isang programa, si Cesar Montano, di ba, nalagay din po sa napakapangit na balita na pinag-uusapan din na 200 million na graft case dahil po sa proyektong Karinderya. Bakit kaya nagkaroon ng ganong klaseng proyekto, no? Excuse me. Tourism Promotion Board, Karinderya ang proyekto. Paano mo mapopromote ang tourism sa pamagitan ng pagtatayo ng mga karinderya? Siguro kung entrepreneurship, hindi karinderya. Hindi tourism promotion ang pakay nun. Extra livelihood. Oh. But where's the tourism campaign? There, napakalabo talaga, no? Okay. Sa iba pang issue, habang tayo po ay nahihirapang huminga dahil barado na naman ang ilong natin dahil sa ulan, nanawagan po ang ilang mambabatas na dapat po ay bukas ang Pilipinas sa iba pang mga bansa para po sa tinatawag nating joint exploration sa West Philippine Sea. Hindi lamang sa mga Chinese. Ayan. So, ang maganda kasi dito, magkakaroon po ng comparison, especially sa mga magiging mga terms dyan. Dahil sa ngayon, ang pumorma na po ng napakatibay dyan ay yung mga inchik. Pinagtatayuan na po ng mga artificial islands at militarized na po ang naturang West Philippine Sea. Ngayon, kung tayo po ay papasok sa joint agreement for a joint exploration sa China, what do you expect? Therefore, lalamangan na tayo niyan sapagkat sasabihin nila, ay teka muna, kami na ang may pasilidades, dito kayo'y wala. O kung maghahati tayo, 90% sa amin, sa China, 10% lang sa inyo kasi wala naman kayo investment. Di po ba? We are now being placed in a very, very disadvantageous position. Kaya nga't marami pong naghihikayat sa gobyernong ito na kumilos na at kumilos na.
bago pa maging huli ang lahat. Ewan ko kung ano po yung sinasabing special strategy po ng gobyerno na antay-antayin daw po natin. Mabuhay po, Sir Errol, sa programang nyo. At talakayan, saludo po kami sa buong BRC, Masbate, Manila Chapter. At magandang gabi po dyan sa programang Kamaong Asero. Thank you, BRC Puma Agovida Abet. Nanonood din po sa atin si BRC Shinky Lucero. Thank you guys, thank you. Para po sa mga komentaryo at opinion po ninyo, maaari po kayong tumawag sa 0927-494-2175 at 0949-736-5000 para sa mga smart subscribers. Areglado, sige! Ito. Pakinggan nyo po itong maigi. Ipinagwagwagan po at ipinagtanggol ng isang abogado sa Supreme Court na ang pagpapakasal sa sino mang magugustuhan ng sino mang tao ay isang karapatan daw ng tao. Makinig kayo ha. Sino mang magustuhan, basta gusto ng taong pakasalan. Sa ibang bansa yata may nagpapakasal na sa hayop eh. Dito sa Pilipinas ay isinusulong po ang same-sex marriage. Sa isang bansang Kristiyano na tulad po ng Pilipinas, ewan ko kung saan tayo dadalhin ito. Hindi daw malinaw na lalaki at babae lamang ang nakasaad sa ating saligang batas patungkol po sa pagpapakasal ayon po sa paliwanag ng abogadong nagtatanggol sa same-sex marriage sa isang deliberasyon po dyan sa Korte Suprema. Ano kaya masasabi ng mga Christian churches dito sa nagsusulong po ng same-sex marriage? Sa Australia yata, if I'm not mistaken, legal na ang same-sex marriage. Nakapanood ka, partner, ng lalaki sa lalaking naglalaplapan bagong kasal? Diyos ko po, Diyos kong mahabagin. Balbasarado pa. Kadiri talaga. Ay no. Pasensya na po kayo. Ako po'y naniniwala. Ako po'y personal na naniniwala na ang kasal ay para sa procreation. Ang marriage ay purposely for procreation. Paano po magpo-procreate ang babae sa babae at ang lalaki sa lalaki? Pag lalaki sa lalaki ang nagsama bilang mag-asawa, wala pong ibang gagawin niya kundi mag-espadahan. Espadahan. Pares may espada eh. Yan po'y ganang akin, no? At lalo't sa mga Kristiyanong tulad po natin, naniniwala po tayo na ang pag-aasawa ay para sa lalaki at babae po lamang and purposely for procreation. Para maglikha ng pamilya. Magkaroon ng mga magulang at maging mga magulang magpapakasal at magkakaroon po ng mga supling. Paano magkakasupling ang babae sa babae? At lalaki sa lalaki. Ka-Errol, ibalik po natin ang balitang maaksyon nang mabawasan ang pasaway sa mga kapitbahay. Oo nga. Hello, Sir Errol, dapat po bang paniwalaan ang Supreme Court sa kanilang desisyon? Well, ganyan ang Supreme Court natin ngayon. Tinuturing pong pinakamataas na hukuman ng Supreme Court. So, sino ba naman tayong hindi kikilala? Dapat kilalanin po natin. Palagay ko'y magbabago lamang po ang mga pananaw dyan ng mga justices kung mababago na po ang mga nakaupong justices. Ganyan po talaga. May mga magkakaibang opinion, ano? At the ultimate arbitrator and yung tinatawag po nating it's in the tip of my tongue. Supreme Court po ang pinakamataas na korte na sa buong bansa. Even ang batas na likha po ng mga mambabatas, ng mga senador at
mga kongresista, pwedeng pawalang saysay po ng Supreme Court. Maski ang desisyon ng presidente kapag dinala po sa Supreme Court at ang sinabi ng Supreme Court ay mali ang desisyon ng presidente, mapapawalang bisa ang desisyon ng presidente. Ganun po makapangyarihan po ang Supreme Court. Ang problema lamang po siyempre, as against to the Supreme Court, ang presidente, hawak niya po ang pera. Hawak niya po ang kabangyaman. Kaya on one instance or sa isang panig, parang may alas ang ehekutibo laban po sa sa hudikatura. Dapat balanse yung equal power and balance of power. Yan po ay dapat nakikita sa legislative, executive at sa judiciary. Kaya lang ngayon daw ay ganyan po ang nangyayari. So, tayo pong mga ordinaryong tao, wala pong ibang magagawa kundi sumunod. Ayan, susunod tayo. Yan po ang desisyon ng Supreme Court. So, anong masasabi po natin kay dating Chief Justice Sereno? Move on na talaga. Alright, sige. So, oras po natin, mga kapatid, 38 minutes na po makalipas ang alas 9 po ng gabi. Maraming salamat po sa mga nanood sa ating palatuntunan. Sino pa yung mga... sabi ni Phil Robs, now to same-sex marriage. Ini-imagine ko lang si Phil Robs kung magpapakasal sa kapwa niya lalaki. Ano kaya? May nakita talaga akong video, Phil Robs, na parehas balbasarado, anak ng gagawin, naglaplapan sa harapan ng kamera. Sila daw ay nagmamahalan at magpapakasal. Anak ng gagawa. Inaantay ko na lang na kumidlat eh. Kumulog at kumidlat. Alright, so sige. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid. Yan po ang ating pang-Martes na edisyon ng Kamaong Asero program. Dito po sa Leader News Philippines. Thank you so much. Salamat po sa Long Range Philippines at sa mga nanood sa ating programa. Thank you guys. Salamat sa ating mga Leader News Patrol. Salamat kay Rob Mac at sa ating dalawang co-pilot, Engineer Oliver Licop and Teo Villamil. Sa ngalan po ng buong persa ng Leader News Philippines, ako pa rin po ang Kamaong Asero. Errol na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.